Pogi? Huwag mo nga akong kausapin. Ganyan ka naman lagi eh. Ba't ba kasi alis ka pa? Baka Ala, bakit kaya parang init ko? Susuka yata ako ah. Sakit po ng ulo ko. akin na massage ko. Huwag mo nga hawakan. Inisa ko sa'yo. Teka, parang masarap yata ah. Ganyan lang, sige pa. Ano, bati na tayo? Di mo ako madadaan sa pakamot-kamot.